What's up mga sinigsanats? Welcome back to our channel! So for this video mga sinigsanats, yes! So, gusto ko mag-Tagalog ngayon kasi, alam mo na, hindi ko na kaya siya. So, punta tayo ngayon sa Panglao Grande guys, kung saan nandun ang pinakamagandang dilag. Alam mo ba kung sino yung pinakamagandang dilag guys? Ipapakilala ko siya sa inyo mamaya! Marunong na kaya agad! Ay, guys, pagpasensyahan nyo na guys kasi ito kasi dinadaanan namin guys. Hindi naman talaga ako galit, hindi ako malita. Alam mo yun? One way lang siya. One way lang kasi ito dapat guys. May mga bugo. Gwapo niya. Gwapo, bugo lang guys. So may mga bugo talaga guys na alam naman nila na one way lang siya. No entry pag doon sa kabilaan guys. Bakit sila dito dumaan? So nagagalit ako. Magagalit talaga ako, char. So, samahan niyo kami mga sunod sa ang haba-haba na intro ko. Nakalimutan akong ipagsabi sa inyo. May nakalimutan akong i-share sa inyo guys. So hindi talaga ito mawawala sa buhay ko kasi love na love ko siya and may forever ako sa kanya. Char. So yung coffee ko guys. Yes, ito yung love na love ko na dapat hindi maiwanan. Tanduay coffee. Tanduay coffee. Char! Hindi, yung ano lang niya, yung panglabas is tanduay, panloob is coffee. Yes! Ano yung jalan? La! Ayaw, na napakaluod. Makainom-dum ko yung gabi. So anyways, let's go! So guys, mana din si Jang agyanan pa dong sa pinaka yes. So mga nila guys, kung gusto mo makakita dyan sa pinakamagandang dilag, so dapat mo agi mo mga ingay ni guys. So diba? Mga maningin nila nga, before ni mo makamit ang success guys, mo agi dyan kag mga challenges. Mugamit ka ba? Maagi ka mga challenges, guys. Unja kumo kana mo undang ka sa mga challenges, guys. Kana di na ka kanang mukuan. Sumuna na failure na ka. Failure na ka. Oh. So yun. Itagalog ko muna ha. Oo, yun na yun. So kaya kailangan nating pagdaanan tong mga challenges na nandito, guys, para mapupuntahan or makita natin yung gusto natin makita. O ano ba ang gusto natin makita? Yung pinakamagandang dilag. O diba? So yun na nga, guys. So third pasok na kami sa pasukan. Uy, lagot ang aking laway. So papunta na kami sa pasukan, guys, and I'm so excited to, drink with coffee. So yeah, ito na yung mga challenges na kailangan. Ay, sabi na, char. Ang ingay ko talaga, guys, diba? Kabahan kayo pag hindi na ako maingay. Diba? So, panaog na tayo guys. Panaog na tayo sa Tigbubuson ito. Guys, Tigbubuson ito guys. Kaya dapat mag-ingat kayo pag pumunta kayo dito sa Panglao Grande guys. But rest assured. Ano ba yun? Sakto ba yun? Yun na yung English ko. Makikita niyo talaga ang gusto niyo makita. Oo. At hindi kayo magmahay. Yan guys, papasok na tayo guys. O diba? May mga beaches na nandito. Kaya pati si beach nandito din guys. Yung beach na ayaw mo. Ay, diba? Panglao Grande Resort. Panglao Grande Guest Only. And yes! Nandito na tayo guys sa Panglao Grande! Oh my God! Ang grande niya! Char! So pupunta tayo dyan tayo magparking guys. Diyan tayo magparking kasi straight lang. Yan, isalpok mo doon, char. So yan na! So ayan mga sunod na, nandito na po tayo sa pa-baby days. Nandito tayo ngayon sa Panglao Grande. Alam mo yan, char. Ay, I'm so sorry guys. I'm so maingay talaga. You know me. Ganyan talaga ako guys. Yes, andito yung hobby ko, hobby. So guys, nandito yung nandito yung hobby ko, hobby. Kaluod, nagyatay. And may dala kaming solmux guys. Kasi alam mo, yung bibig mo na hindi na sa dapat salpakan yun ng solmux. Nandito yung mga tao guys. Ito yung mga tao guys. Alam nyo, yung mga tao. Lockdown. Ay guys,
Di ba sinabi ko sa inyo na pupunta tayo dito para makita natin yung pinakamagandang dilag. Nandito na siya guys. Huwag kayong mag-alala. Nandito ang pinakamagandang dilag. Ay, pinakamagandang dilag. Ito siya guys. Ito yung pinakamagandang dilag na sinabi ko. Dapat pagdaanan mo yung mga challenges nandoon, yung mga lubak-lubak na kalsada para makita ito. Alam niyo yun? Huh? Oh, daw dyan siya guys. Daw dyan eh. Ano sa'yo Tagalog daw, de? Oh, wow. Basta dalo. Malakas kumain. Matakaw, matakaw. Ay, matakaw! Eh, kabugo! Eh, kabugo! Bugo ah! So, nandito na kami guys. Nandito si Ray guys. Glock 9. Let's eating guys. Kurug no? Yung dagat dito sa Panglao Grande guys. So, as you can see, sobrang ganda niya guys. Lalo na pagtaob siya guys. Yung high tide, yes! Pag high tide siya guys, mas maganda dito. At kaubo nga guys, ito yung mga ano dito. O, diba? As you can see, sobrang dami ng mga coconut trees na nandito. O, diba? Yung mga rooms, yung shower rooms. So, by the way guys, kaya na ano yan, napakamay because of the Bagyong Odette and the death counter guys, nasira din yan dahil sa Bagyong Odette. And yeah, so ito yung mga ano nila guys. O, as you can see, sobrang dami ng mga ano nila guys. O, diba? Sobrang ganda, like me. Di ba sabi ko sa inyo guys, sobrang ganda. O, diba? Nakita niyo yung maganda. Oh my God. Yung sinabi ko sa inyo guys, sinabi ko maganda, hindi talaga kayo magmamahay. Kasi, maganda talaga. Namuti yan guys. Because of the sunblock. It can be. Oh, yan me. Barely every friend that somebody bends unexpectedly. Just a little too. So to see the lights, hold a little sky. Na, diba? Nice. And then, diba, na ano yung mga bosses namin na sobrang ganda. Perfect. So, kung may mga occasion kayo guys, sa mga... Nandito tayo sa Dawes Bridge, Tagbilaran City. So, yes, kagagaling lang namin sa Panglao Grande guys. And hi! O, diba? So, nandito kami. So, ginanito ko yung camera dito guys para sun kiss. So, yeah. Ito yung singeres natin guys. O, si Ray Adonis. Hello guys, welcome back to my home. So, ito yung kasama ko na kumanta kanina guys. So, watch out sa aming mga collabs. International. Yes. See you. Trending yun guys. Yes guys. I swear. So, kung may mga events kayo or mga occasions, just message or comment down below para ma-message nyo kami para kunin. Okay? Hi Kunin. guys, wala akong jowa. Wanted. Raul. Jowa. Asa ba ito? Jowa man? Dara. Walang jowa. Baka naman. Comment down below. Sa ito yung, di ba sobrang ganda ng Dawes Bridge guys? Ay, hindi yung Dawes Bridge. Yun ang Dawes Bridge. Rainbow in the sky, I believe